3 minutes na lang po tayo mga langga. 3 minutes na lang. Thank you guys sa support kay host guys. Kahit pa paano nasamahan nyo ako sa aking live. Mag-set up na ako ng silent ko. Oh, sige na din, mag-set up ka na. 2 minutes na lang ako, magbaba na rin ako. Thank you everyone. Maraming salamat sa inyong support dyan. Maraming salamat. I love you all guys. I love you, I love you, I love you, I love you. Ayan, Sisikoy Jing, thank you so much. Sisikoy Mimi, maraming salamat. Bernie Poge Channel, thank you din sa'yo. Sisikoy Nora, thank you. Ate Janet, thank you. Sino pa ba yun? Hindi ko na naalala. Pasok ka sa live ko, Nora. Nandoon si Boyet De Leon at Edgar Mortis. Giatay. Yan, hindi ko na kayo maisa-isa guys. Basta maraming salamat sa inyong support dyan kay host. 2 minutes na lang, 2 minutes. Darating din doon si Terzo Cruz III. Atay. Ang ganda ng mga guest mo ha. Pupogi, mga sikat na artista. Ayan guys, 3 million. Malapit na guys, malapit na. 1 minute na lang. Patapusin nyo na lang guys bago nyo ko iwan. May nakita kang aswang, ako yun. Saan? Yan, si Sikoy Nora. Puntahan mo yan si Bernie Poge Channel. Nagpi-play yan ng WH. Walang bayad yan. Tamsak lang, sapat na sa mga short video niya. Happy na yan siya. Yan, 3 months na akong piniplay niyan. Ang ending, hindi naman pala ako na-okihan. Salamat everyone. Ayan, mag-end na po ako guys. Daddy Bern, salamat ha. Sisikoy Nora, salamat. Sisikoy Mimi, salamat din sa'yo. Ate Janet, thank you. The Drifter Channel, thank you sa'yo. Salamat. Hindi ko na makita yung iba. Natakpan na. Thank you all everyone. Daddy, paano ba mag-highlight? Turuan mo nga ako, i-highlight ko itong live ko. Daddy Bern, nasaan ka na? Salamat, Sisikoy Nora. Thank you. Ang square po sa baba ng microphone. Wait lang. Hindi kasi ako marunong mag-highlight, Sisikoy Nora.